eh. Ulag na batit. Pinit-pit na na. Ano nang pinalitan dito, boss? Napalitan na lang sir yung ano yan eh, yung connecting rod, tapos signal bearing, timing gear, tapos yung cam loop, pinalitan na rin, tracker arm, pinalitan na rin sir yun. Ganun pa rin kayo. Cam follower, Cam follower din po, pinalitan din ng bago. push rod. Pinalitan din po ng bago, push rod. Nakaw, ano na kayang papalitan natin dito kagawad? Ha? Si Unyal. Oo. Bira. Pinalitan ba't ganun pa rin kayo ngayon? Napalitan na halos lahat. Maingay pa rin. Anong gagawin natin dito? Diyan na to. Katayin na yan. Katayin na natin. Opo. Bago nyo ibabay, sasara ko na. Sige. Ano lang ba ng anak ng Espiritu Santo, Amen. Amen. Shoutout kay boss. Shoutout sa Laur, Nueva Ecija. Dito na sila. Dito na sila. Medyo mahaba-habang biyahe din. So, bahala na si Kagawad dito. Babaklasin muna natin para makita natin. No, Kagawad? Yes po. Sige. Kaya yun. Sige rin doon. Baklasin na natin. What are you waiting for? Gaspang mo, Brad. Ayan mga kabro. So, naibaba na yung makina. Check na natin yung kanyang ikot ng sigunyals. Wow. Ito sa may bandang magneto. Magawan. Iuwi pa to eh. Ang lakas ng gewa, eh. Oh, hindi nakaalay. Kaya pa. Lakas ng gewa. Gewang. Kaya pala sinira niya yung bagong gear. Kasing gewang ni Kagawad oh. Nagmamasahe habang bira. Bilib ako keka. Sige, baba na natin to. Papalay natin tong sigunyal tapos yung timing gear. Papalitan natin to. Itsura pa lang. Nakakakaba. Kaba. Baba. Alam mo kuya? Ano palang pangalan mo, boss? EJ. EJ Falcon. EJ Falcon, yung artista. Tapos si boss, yung isa. Eric Espiritu. At sa akin, hindi maganda pa kanin niya eh. Yan. Paano hindi maganda? Kahit yun na si ano. Dito lapid. Lito Lapid. Ayan si boss EJ Falcon at si boss Eric Espiritu. Derek. Ayun, kinamayan pa ni Kagawad oh. Si boss EJ. Ayan. Nakasalama ka na eh. Okay. Yan, sige. Baklas. Ito po yung kanyang timing gear mga kabro. So, Makakapati ka na dito mga to. ang bilang ng kanyang gear ay 3637. Hindi ko alam kung anong brand to. 3637. 31, 35. Opo. Labas sa wedding. May ganun ba yun? Hindi ka makakawala sa amin. Alam nyo mga kabro, kapag hindi naka-align ng ating sigunyal ay madadamage ang timing gear natin. Opo. Yan. Kaya dapat magandang align para hindi ma-damage yung bagong timing gear na bagong kabit. Yan. Napalitan na ng timing gear, connecting rod, sigunyal bearing, cam follower, push rod, at rocker arm. Napalitan na lahat-lahat mga kabro. Kaya lang ang problema yung sigunyal hindi naka-align. Yan. Baka Kagawad? Yes, So yun. Abaklasin natin, papalay natin, tapos bibili lang tayo ng bagong timing gear. Mga gasket. Tapos yung langis niya bago pa yata bro. Madumi na. Madumi na. Madumi na. Opo. Sige. Kung makikita nyo, malinis-linis pa ng konti dito sa kanyang makina. Yan, dahil kaka-overhaul lang ito nung isang araw. Opo. Yan. So kaya ngayon overhaul ulit. Yan. So papalain lang natin yung sigunyal, bili ng timing gear, mga gasket, tapos langis. Wala na. Tapos check din natin dito siyempre sa panggilid kung mayroong problema dito.
Gasket. Konti. Good. Yan. Picture ng konti ng gasket. Ako, nagluka yan. O yun. Hindi ko talaga sumasama. Hindi, baklas na. Okay na yan. Okay na. So baklasin na natin to at ipalay na natin tapos papapalitan na rin natin itong timing gear niya. Kaganda pa naman sana ng timing gear kaya lang hindi naman naka-align tuloy. Nasira ulit. Ganda pa sana to kaya lang tinamaan ulit dahil hindi naka-align. Tapos wala pang seal yung bearing niya dito sa may timing gear, walang seal na nilagay. Iba yung bearing na nilagay nila para dito sa kabila. Dan, dito pagpiling ka natin. Sige mga bro, palay na natin to para matapos din natin ng maaga dahil anong oras na sila dumating? Alas 2 na yata, Brad? Oo, para hindi tayo gabihin. Ayan mga kabro, so pinapalay na natin. Ayan yung before niya. Kung makikita nyo, napakalakas ng gewang talaga ng kanyang sigunyal. Ayan. Ayan yung before niya, yung bago i-align nung ating kumparing si paring Mads. Yan, kita nyo? Yung tinuturo ng araw ay napakalakas talaga ng gewang. Tapos, ito na yung kanyang after. Pagkatapos niyang i-align, kung titignan nyo sa kanyang pangsukat, kung naka-align ay talaga namang 0-0 yung kanyang align. Goods na goods. Tapos, syempre, nagpa-picture kami ni paring Mads. Ayan, paki-follow na rin yung kanyang Facebook page. Mechanicals on Board. A few moments later. Jay, nalpasan mga kabro. So, naipa-align ko ato yung sigunyal na, naipa-align ko, napasukatak pa iti timing gear nga barbaron. Tapos ati crankcase na, impa-oversize ko ati may isa. Atoy. Dahil lost thread na yan, pina-oversize ko na gamit ang, gagamitin pala natin ay tornilyong 3/8 by 1. Yan. Lost thread gamit natin mga kabro, kaya pina-oversize na natin yung isa. Yan. Pero itong isa, tsaka yung sa kabilang dalawa, goods pa. Ito lang yung isang lost thread. O, sige. Assemble tayo ato yung makinan. Tano, mapandar tayo damdama. Tano, makita tayo aja tagarina no napukaw. Yan. Impakita mo kanyayo aja nagpaalay na ni Pare Mads. Mechanicals on Board. Mariyulip-lipatan nga i-follow aja Facebook page na Mechanicals on Board. So, natigal align iti sigunyal. Makita yo ay pwestuda ijay at tapat ng Pure Gold Paniki. Yan, doon lang ang shop nila. Pure Gold Paniki yung tapat noon. Doon lang makikita si paring Mads Mechanicals on Board. O sige. Assemble na natin to para mamaya ay mapapakinggan na natin yung underroad kung tumahimik ba. Okay, let's go. One eternity later. Alright mga kabro, nalpasan na jay overhaul me. At ay salpak na lang ijay chassis on, tano mapandar tayo damdama. Yan, sasalpak na lang sa chassis para mapandar na natin. Pinaalay na natin yung sigunyal dahil gumigewang-gewang ang kanyang sigunyal sa mandang salpakan ng magneto. Ito yung pinalitan nating timing gear. Yan, dahil gumigewang to, timing gear, gumaspang din mga kabro. So ganun ang epekto kapag gumigewang yung sigunyal nyo, yung sa may bandang timing gear, hindi maganda yung lapat ng timing gear at cam gear. Kaya masisira din kagad to kahit bago pa kapag hindi naka-align yung sigunyal. Siyempre, shoutout kay Kagawad. Yan po. Nagtaragin. Uri la kilo aja sarming na. Pag nakasalamin, sino ka? Bong Bibilla. Bong Revilla. At Pag tinanggal yung salamin, Milby. ano na? San Milby. Sam Milby. At saka si Poncio Pilato. Poncio Pilato. Kasta katindi ni Kagawad mga kabro. Kapag nakasalamin, Bong Revilla. Oo. Pag nakatanggal yung salamin, Sam Milby. Oo. Siyak nga eh. Poncio Pilato. Poncio Pilato. Luko ka. Di, joke lang, joke lang. Okay. Ayan po. Shoutout po sa mga taga Laur Nueva Ecija. Sa kanila po itong motor at ilang beses na daw nagpalit. Halos napalitan na lahat ng piyesa sa loob na pinagmumulan ng ingay. Opo. Nung matapos nila, maingay pa rin talaga. Opo. Kaya nagpalit na ng mekaniko si boss. Yeah. Kinuha niyang mekaniko si Kagawad. Ay. Oh my God! Wow! Yun o. Ayun o.
Okay? So, pandarin na po natin ito mamaya. At hindi magpapaling mga bata ko. Oo, syempre. Ayan si Boss Joby Kianan. Ayan na. Brother Lito Velasco. Ayan na. Yan ang mga bata mo. At sakin ka na doon sa kaliwa ko. Ay si Pastor Nelson. Apo. Shoutout sa kanilang tatlo. Shoutout sa kailang tatlo. Oo. Bigati ng sumo. Sumo. Hari ng dagat. Mm. Sa Balatis ang Nick Asal. Paano yung tawa mo yung malakas? Yung malakas Yung may tunog. Sabi mo microphone. Ganon. Microphone. Game. Bro, microphone daw. Oh, yung microphone. Ay, yun. Okay, bro. So pagkatapos ito, pandarin na natin. Bye-bye. Sama-sama nating abutin mga pangarap natin na bituin. Ayun, panalangin mo na. Pandarin na natin, mga kabro. Pandarin tayo. Okay. Wala ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Magdumon. Tinatawag ko kayong tatlo upang may pisaparalan ng kabiyaran ni Jesus. Sa ngalan sa Baptist, Aknik, Asal. Amen. Amen. Pandarin na natin, mga kabro. Hello po, magandang gabi po sa lahat po. Kami po kay Lapo yan. Handa po dito kayo po ang Dexter at saka tayo kasama. Okay, mga kabro. Tapos na. Parang may kwan yung tambutso niya. Yung divider niya sa loob. Tapos na, mga bro. Wala na yung parang kuliglig. Na, kagawad. Yeah! Okay, makakauwi na po sila sa Laor. Nueva Ecija. Ayun o. Tahimik o. Oh, smooth. Walang lagitik, mga bro. So, maraming salamat at makakauwi na si kabro EJ Falcon. At si Boss Eric sa Laor Nueva Ecija. Yan, shoutout po sa kanila. Sino kayo mas pogi ni Boss? Oy! Magpaalam na tayo, mga bro. Maraming salamat po. At hanggang sa muli po nating video. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Bye-bye. Oy, bye-bye. Ay, ulit pala. Ayan si Kagawad, tupi-tupi. Oy! Si Brother Lito Velasco. Hop! Si Brother Joby Kianan. Hop! Pastor Nelson Globio. At kay Pastor Dexter Pascual, pinsan ni Piolo Pascual. Okay, maraming salamat po. Hanggang sa muli, mga bro. Pagpalain po kayo ng Panginoon.